very nice. This is also horse. Hi, good evening. Kababalik ko lang ng hotel. Galing sa restaurant kung saan kami kumain ng horse meat. Bali, actually, first time ko kumain ng horse meat. So, let's have a room tour again. So, dito sa Sicily, Catania. So, this is my hotel room. Dito sa NH Parco Degli Hotel. Simulan na natin. So basically, of course, pakita ko sa inyo yung bathroom. So mas malaki itong space na to compared dun sa pinagstayan ko sa Munich, Italy, sa Holiday Inn. Because medyo mahal siya ng konti. It's about 130 euro. So this is actually probably 30 to 40% wider than that room. So here, well, nandito yung sink. Of course, nagdala ako ng toothbrush ko. Pero, meron silang, actually this shampoo and conditioner is very mabango. Pero kukunin ko siya dahil ipapasalubong ko sa misis ko. So, normally nagdadala ako ng gel, ng shave, ng toothpaste. Tapos, mayroon din ako laging dalang shampoo ko at sabon. So, hindi ako nagdi-depend dun sa kung ano yung binibigay ng hotel. So, ito yung pinaka-bathtub niya. So, it's clean. Yung cubicle. By the way, ang cubicle sa Italy, actually, lagi siyang dalawa. So, yung isa pang EBS, yung isa pang pangihe, pang babae at pang lalaki. So, the first time na nakita ko to, I feel na very interesting siya. Pero ngayon, hindi na ako nagugulat. So, meron siyang extra extension phone over there. Tapos, ito yung flash button niya. Alright, so, tapos, punta tayo dito. Ito yung clothes area niya. So, nakapamlansya na ako for the next, para sa the next 4 days. So at least may gagamitin na ako. So medyo maliit lang siya. Wala siyang nanghiram ako ng flat iron at saka flat iron board. Pero kinuha na. Dadalo lang daw yung flat iron board nila dito sa hotel na to. Okay. After this, punta tayo sa main area. So here, meron tayong king size bed, which is like basically doon ako natutulog sa side na yon kasi doon ako sanay. Normally ang misis ko laging dito sa side na to, although kahit nag-iisa ako dito, ganun pa rin yung position ko. So meron siyang lampshade there, tapos yung telepono, tapos madaming labahin. Meron mga additional na pantalon na pinlansya ko kahapon. Tapos, meron siyang 32 inches na TV na hindi ko pa nabubuksan. So, normally, pag nasa hotel ako, hindi ako nagbubukas ng TV. Nanonood lang ako ng YouTube sa computer. Alright. So, anong meron dito? Buksan natin yung fridge.
Alright, so meron siyang KitKat, may orange juice, Heineken beer, meron siyang Coke at sparkling water. So, by the way, hindi siya actually free. You have to pay for it. So, imagine yung Coke is actually for $50. So, thank you na lang po. The good news is, mayroon siya laging libreng potato chips, which is hindi ko naman kinakain. Okay. Meron siya ditong coffee maker. Yan. So this room is actually a superior room na $4 to $5 much more expensive than the standard room dahil lang dito na hindi ko naman nagagamit. Alright. And then meron siyang small office table kung saan ako laging I use this for every time na mag-watch ng YouTube sa computer ko. Alright, so again, this is the king size bed. Tapos meron siyang balcony here. Maganda siya sa umaga. I'm not sure pagka binuksan natin to ngayon kung ano makikita natin. Medyo madilim, wala tayong nakikita. So this is still part of the hotel. But if you look further down there, makikita lang sa umaga, beach resort po yun. So pasensya na po kung hindi nyo nakikita. Ayun lang po. Thank you so much sa panonood. God bless. Bye.